Yan, dyan nagwo-work si Lori. Habang hinihintay ko siya, ayan, ako to. So, nandito ako ngayon sa Marina Square. Yan, habang hinihintay ko siya. So, sometimes, pag wala akong magawa, talagang wala ka talaga magagawa. Pero dahil nag-search ako ng mga apps sa phone ko, na gusto ko nang i-delete. Pero may nakita akong app na mukhang interesante. Ito, yan. The Arcade. Headphones recommended. Okay? Yan. Scan the ground. So, kailangan mo i-scan yung ground. Yan. Okay? Tapos, scan the ground. Hindi ko alam kung bakit kailangan i-scan. Scan the ground daw. Ayun. Top circle. Saan yun? Nawala. Ayun. Pasok tayo ng pintuan. Wow. Kita nyo ba yan? May mga monsters. Pasok tayo ha. Ano, pasok ba tayo? Actually, laro to dun sa yung mga mahilig sa Stranger Things. Ito na ang pagkakataon nyo to feel the experience na para kayo nasa Stranger Things. Kaya labas muna tayo. Pasok tayo. Ayan, nakikita nyo yung malaking kalaban na yan. Kung napanood nyo yung season 3, di ba? Tapos ito yung arcade, yung paboritong hangout ng mga Stranger Things boys. School bus. Ayan, the arcade palace. Uy! Oh! Ayan na, sumisigaw pa ako dito sa loob ng mall. Stand the ground. Yun. Tap the circle. Uy! Mga arcade. Kung naalala nyo, di ba, yung mga naglalaro ng sa Stranger Things, ito yung mga nilalaro nilang games eh. Ito, Pac-Man. Siyempre, hindi kita. Ito yung kamay ko. So, doon ang layo. Ito yung nilalaro nila yung Dragon's Lair. Ayan. Napanood nyo yung isang episode doon, di ba? Kasama si yung babaeng nag-skateboard. Tapos parang nabit yata yung sa digdag pala yun. Nasa may digdag. Ayan. Galing Woodwork Next Empire. So ilang arcade to? 1, 2, 3. Ano na? May pintuan. Uy, mali yung pasok ko. Pero nakapasok ako. Mga naglalaro ng Stranger Things, sigurado alam niyo to. Ito yung arcade palace na kung saan sila, di ba, nagtumatambay, naglalaro. May school bus. Ito yung arcade palace. Nandito tayo sa loob ngayon ng upside down. Di ba? Kalimutan ko na eh. Ito yung kalaban doon sa Stranger Things, di ba? Yung pinaka tamang panggulat lang. Subukan kayo natin lumayo. Okay, so may circle na yan. Nasa loob ng mall. Ano yun? Nasa loob ng New Balance. Mapindot. Wala na ba ibang circle? Mapindot eh. Yun. Nipindot ko yung mismong labas. Dapat pala sa phone. Ano ba yan? Parang namali ako ng lugar. Papasok na ako sa loob. Nagloko yung niya. Layo naman itong arcade na to. Ito nakapwesto to. Bukan natin lumayo. Kung makikita natin. Balik tayo kaya. Teka lang. Diretsuhin natin to hanggang McDonald's to eh. Hindi ko na makikita natin. Layo rin pala. Mamaya, subukan kaya natin tumakbo mamaya. Kaya magugulat ha.
nag-enjoy ako. Yung mga merong app na ganito, mag-isip-isip na kayo kung gusto nyo ipatry sa mga friends nyo para ma-experience nila yung Stranger Things experience. By the way, scan ulit natin yung ground. Ayun, subukan natin lumayo doon sa bandang kaliwa naman. As usual, ito na naman yung arcade games. Pasok tayo rito. Kanina pumunta tayo sa kanan, di ba? Ngayon punta tayo dito sa kaliwa. Bilisan natin. Ayun yung camera ko. Nakatalikod yung camera. Tignan ko kung may mahabol. Layo na nito ah. Siguro naman hindi na kayo nagulat doon ha.